guys, it's me again, itsJirehnc, and welcome back to my YouTube channel. Finally guys, nakapag-upload din ako after a month. So yun, sa mga nagtatanong po kung bakit ngayon lang ulit ako nakapag-upload. Na-busy po ako sa paglalaro ng ROS. Na-busy din po ako sa panonood ng K-drama. So yes, isa din po ako sa mga K-pop addict. Isa din po ako sa mga na-addict sa oppa. Para po sa mga nagtatanong kung para saan tong video na to, is another tutorial po that you can wear on graduation. And siya nga pala guys, ang gagamitin ko brushes for today's video is these unicorn brushes that I bought from Shopee. Ililink ko sa description box sa baba yung Facebook page nila. So, kung gusto nyo umorder, nakuha ko to, COD. So, baka available naman sa lugar nyo yung cash on delivery. Depende kasi sa lugar na. So, yung PM na lang din tayo. Inquire na lang din tayo. Bigyan ko lang siya ng kaunting review, guys, bago tayo mag-start. Kaya ko to binili kasi, unang-una, I love unicorns. And, nakyutan kasi ako sa kanila. Medyo purple na blue na ewan, di ba? Ang cute nila. Tapos, another thing dito, guys, nung ginamit ko siya sa face, sobrang lambot niya. Hindi siya yung parang silicone. Madali din kumapit yung mga makeup sa kanya. So yun, makikita nyo mamaya sa video, lalo na sa pag-apply ko ng eyeshadow and foundation, liquid foundation. Sobrang dali niyang i-apply. As in, parang pigmented na yung ginagamit mo. Tapos, parang mas naaayos pa niya dahil sa brush. So yun guys, kung may i-recommend ako na brush na inyo, eto yun. Yan. Ililink ko sa baba yung Facebook page nila. Inquire na lang kayo. And siya nga pala guys, nabili ko to for only 450 pesos. 40 na siya sa presyo niya kasi 10 pieces na siya. Ayan yung mga sample niya. Ganyan siya. Yun, worth it na siya kasi malambot siya sa mukha. Hindi siya magaspang, hindi siya masakit dito. Unlike nung nabili ko dun sa MUMUSO, yung brush niya, katulad nito. Although okay naman siya, kaya lang kasi medyo matigas siya. So, pag in-apply ko sa eyeshadow, lalo na ako, paulit-ulit ko ina-apply dito para mas mag-dark siya. Sumasakit yung dito ko kasi parang nagagasgas siya. So, yun. Brush ang pag-uusapan. Isasuggest ko tong unicorn brush. Shopee from Facebook. So, and yun, kung narinig nyo, medyo maingay po dahil maulan-ulan. Maulan ngayong gabi. And ito yung napag-desisyonan kong makeup look guys. Yung medyo nude and sweet and soft makeup look lang. Since yung graduation day is day naman siya. Daytime naman siya. So, halata na yung makeup mo kahit hindi mo napaka-color. So, yan. Start na tayo guys. I can feel your energy pulsating down my spine. Oh, oh. I am not the enemy. No need to run and hide. No, no. But as the night draws near, we are animals of fear. Feels so cold inside my head. And as the sun comes up, we are always out of luck. There's no room for us here. It's a cold-blooded break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. It's a cold-blooded love.
break each other's hearts. It's a cold-blooded love. It's a cold-blooded love. Helps us break each other's hearts. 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 It's a cold-blooded So yun guys, tapos na tayo sa ating graduation makeup look tutorial. If you guys like this video, please again, don't forget to like this video and please don't forget to subscribe to my YouTube channel to keep you updated for my incoming makeup vlogs and makeup tutorials. And by the way guys, suggest ko yun ng iba pang pwede natin mailagay na content sa ating next series. So, yan. Yun lang guys and thank you for watching. See you in my next video. Bye!